papahiya si mister mo. So siguro stop na communication between the two of you. Doktor, is it okay? No, no. No. Come. Cuckoo! Cup cuckoo! Cup cuckoo! Cup Come. Come, cuckoo. Bahala ka. Ano gusto mo? Gusto mo ako yung pampers, ha? Yeah, bahala ka. Oh, akin ka na. Oh, makawa ka muna. Bilis. Koko. Bahala ka din. Ihi ka lang ihi. Oh. Ay, Koko. Koko. Akin na. Behokan ko na. Wala din. Oo, get the ball, ha? Get me the ball, ha? Give. Go.